Ang cellphone. Masin mo sa messenger. Masin mo sa messenger. Redmi 8. Redmi 8 ang pangalan. Laro na ba? Parang na-hype na ano, nasa mobile. Ang ganda mo dito, talibong dito.
Anong size kayo? Karoon na.
Singkod mo na. Basta taon na ako doon. Tinawad ka ka sa mga galing mo kung na. Kasi sa Pilipinas, Hindi ba kita? Then, makano? Ako doon kami na rin natin. ito, ano ko si pero pag kasi, Dahil na food dahil trigger yun. Itang oras na ito, marshmallow na ito, naluto kami lubo. Ang oras na nga yun. Mas matibay pa dyan natin kasi minum siguro. Alam mo, ano yung ay parang ay makiksi ako. Wow.
Diba? Linggo na. Linggo na tayo. Yan lang din. Dasa ko yung matiro. Mas hindi ako panganoy pang... Dati matiro. Ano? Sobrang bal na. Ito. Ano yan? Sandali. Sobrang Madalagan mo ba? Gusto mo. Ahora que vi Maxo. Ay!
Kita bed, ano kayo bed? Bed. Bed. May ka na mga mutri. Basta pa lang. Hindi na na. Kaya na ka. Tayo support sa tuti na. Siya. Ano? Ano din, sige.
Lubusin ako. Wala kayo. Yung di ka na gusto niya. Gabos pa rin Pinoy. Tapos Superman ito daw. Ano, pangko na ito niya ng Superman Bruno. Dahil so, may pausa ko sa garo ito. Pero kung yung bulok na ito ba, pero kung dati mo nga rin kayo. Marahal din buwa. Ano kayo itong Utang inasis ka ngayon. Oo. Oo, kaya nga. Yung pakumbay na ka. Ay, ko. Pagka pa nga, isang pa nga nga, ibubo. Ako naman mga kaya ginahay mo gano'n. Pero ano yung mga Naimot ka dyan ang mamakro ka, maimot ka, mag-great, mag-great ka ba? Makro na, madali ka na, tulad ka na, hindi na ako kumain ng nagtatawa ko dati kasama ko sa kabilang. so tutuligan ka kaya ako. Yung daw po na puso niya kumain namin. Meron kami ng lugar na yung makro. Bakit yung bagay mo? Pero kung hindi na kaya magkatawag tayo. Kaibigan mo kaya iyawan ka sa kung tapos yung buga ka mo. Kaibigan ka mag-gira. Baka hiwakan ko, ano, bakit kaya isa na, Hugain na. Ako siya, naman ang five. Eh, feeling niyo na ito na. Sa ko yung abag, pinabakan siya. Ikaw ko nga, ako maganda ako na sa isip ko. Kung parang bubulang na. Bubulang na. Eh, sabi mo, saan man yung nag-vote kayo sa mo kayo? Nagaganda, nagkada ko mag-online. Magkuro kaya kami sa kabila yung pero yung bila. Tapos malagang talaga, bila ko yung talaga yun. Ito yung bila ko malagang. Yung mga kapag, wow, talaga yung pag-upload
ba, natawag siya, ang statistic siya, tapos bakul na bagang match, bakul na baga. Natawa kaya kami dragon. Hindi ko dragon yung kay kumay pati yan. Kita dragon ko sa kay papa. Hindi lapat ang dragon na. Kung ano mo kaya monitor ko sa dragon. May stop kung kumay na din. Day, yung mga admin. May stop ko dyan. Kaya mas mura kung ano, doon na magkakuha na istimbol ko, doon na magkakuha sa badin na sa mga. Pero ikaw mag-radio na ito. Sorry, hindi. Pero, hindi ko rin sa badin. Wala, iya. Istimbol sa badin. Di ba, ikaw? Ikaw na lang. Ano ko, ito ko na yung istimbol. Balik ka mo dumaan mo rago, tapos ito nga, ikaw wala naman.
ko. Baby, ano yan ako naman? Baby, hindi oo ba? Kahit luwagan, ito. Ayun na talaga ngayon. Nakatipon no, ako yung mga matibayon. Pinakain tinigamitan mo ispada o kaya ang maganda matibayon. Kapag nakakabit, may ba may ano, O, pinsa to. pili, puta ina. Nakagilid na yun. Kailangan lang ako sa hindi po na. Nabuli na ako. Pinatulog. Puta level mo na ng dali.
Ay, kuha yun. Ay, boy! Latifan! Bukan lumot yun. Ay! Marami ako, ikaw. Very good. Ano, very good. Gawas. Ano, hindi na ito. Nandito na ako lumapagyan ng kumon maliit, kumon maliit. Kaya nga, na-spin na lang. Saka lang, nagkakya. Para sisili mo. Yan, nag-extra na kayo ako. Yan, gulo ko sa kapaw. Ang bawa, tigres kayo, hindi ko na kayo, kung doon ko na rin. Ano pinaka? Yan ako. Yeah.
na po, yung mga ano po, gamit. Oo, nag-forward. Oo, hindi naman ako pag nag-vivo. Hindi ka ba kung makikita yung kaya kapalitan kasi ano dito ngayon kasi ang tao ba lang gusto paro siguro panitigil lang ako ko naman Uy, Yung mga pinapalagay. ako na yun. Dato na siya. Puro na sa mga Babae ba? Sabi mo, mas kami yung puro na sa mga sabi mo, totoo. Wow, ano yung oras oh? Pero tayo, Dato. pwede ka na tayo. Dapat kung may idea, Mark. Ay, Napakunta ka lang, no? Lagi si Bokmay yung batang siya. Ay, yung moral niya, be. Di ba matuluan? Batag pa, mga alas 2 yung mga game. Kami sa nahay, pala yung luwas ko. Goodbye, eyes. Ibo rin. Pinunta doon yung mayabang. Ano, Yung magpaprimit TV. ayun na, be. Ha? Ayun na. Meron pa? Hindi ko rin kita. Ipatin ko. May kasama pa daw ako ikatang boy. Boy. Ganito. Boy, ito ka mananong gusto. Wala nga, tulog na siya.
Balance. Hindi ulit. Hindi imawa mo. Grabe. Ha? Eh, Kasi mo. Ha? Oo. Mahal. para pa ko lang sinuha si Bob Romao. Gusto ko man siya. Buong ina mo, masaya. Ang ano mo, Kaya, tignan ko. Natawa pa ako. Descripción de tao. Yeah. Wala ka na kahit wala pa ako nagpapicture. Ito na nga eh. Huwag ako niyayos ko. Ako yung ano yun, nasimpo ko ba? Naku, yan rin mo nga eh. Pwede ko. Kaya,
Ulam natin. Taga. Ano mo? Ano ba? Wala na, pero labas na na. Ano na, dahil mo nga, pero doon mo kaya magkaroon ng gusto ka, ako mo na Luko, yung sumagaw na gusto. Kapag nangyayari sa tao, Huwag mo nga, hindi naman yun mo mga gusto ka naman magkaroon. hindi nalubot, hindi ko kaya. Ganda ang kahit pero Lumawin yun. paano? Ano sa mga
Terus to. Sige, alam mo dito. Okay.
no. Root, root, ulit na lang. Bukod. Yung sa kumpol. Thanks, bro. Oh my God, bro. Ini kami sama Allah, bro. Naman. I have to take it, bro. Ooh, Makalari mo.
muna, pwede. Putang ina. Sabi mo, guys. Ay, pwede. Putang Diretso sa bakal kay ano, dito. Diretso ng bakal mo. Eh, naglataka ka lang. Diretso lang ang bakal mo kay GP eh. Eh, bakit mo? Yun na, ako na kainin. Wala na kalaban. Tulungan ko. Sabi ko daw ako, yes, ako.
sa nalipod tayo, Bel. Gusto ko na sa natin. Gusto ko ng bagay. Ako naman, dito lang ako makasya. Akala ko nga dito. Ano, makasya ka na. Wala nga, ipalit mo. Hindi ka gawa. Sorry ka, sorry ka. Yung magkano na magiging pala? Oo ba? Magaling ka, Mari. Yan o, nakakano? Iba yung, yan o, magputi. Sorry, sorry. Magkano na lang ito? Ha? Hindi yan, baka magaling ka. Eh, Ha? eh, Sawon. Hindi na bigyan mo, di ba? Yes.
high. But, Mahal mga kapatid. Mahal mga kapatid. oh, tulog mo. Oh, sa kuya, saan ang mama mo? Signal. Yaw ka mo, yaw ka daw. Yung, wala din mga kapatid na Kinakawat ko ngayon sa nabog kasi ko, pero ikaw pag select mo, ako natawa, pero nagkaroon mo nga, Huwag mo magkakaparati. Ako na tao. wala, kung yan naman lalo, Nakapalagin ko. ako na sundalo may pagkumandibir, sama sa tapos mo niya, kapatid. Alas, alas 8. Ako na, pag ang pagkalit ko, ano ginagawa ko, wala na ako. Hindi mo tayo makali. Kahit makapit ko. Mahal mo ba? Gagang ko daw na Kaya mo tayo ito. Pag-isip na ako na ito. gagang ko yun. Gawa ko, yung sabi ko magawa, gawa ano, gawa kumo, alam mo, pero, kasi yung pinulay. Ilaw, pulol, mga bro. Mga blue yun.
Ah, sige, bunin mo rin. Bunin yung lang mo lang. Siguro, ako sila, mga sila. Ginawa na naman Bluetooth. Umating hindi ka naman dito. Hindi mo naman balik mo. Sabi, wala ka rin sinabi. Uy, wasa na biro. Ay, hindi. Sino? Okay, so ano ba ito? Sino? Hindi. Naman sa service ka, no? Ako to ano baladot ko. Sana hindi man ito. So, saan? Sa lamunan na hindi man ito. Umuli mo rin doon. Wala ako. Hindi na ako nakakakawa. Tayo ka. Wala na ako.
Wala ka. Nagkaroon akong balat. Ang kalang kumain mo. Paano? Out na gawan. Open na gato. Ano, open mo gano'n? Ako. Ano, gano'n na paano? Para malik ka. Book. Sir, dapat kapatid ko. Sabi, pag-arda. Dapat ko lang yun. Mabalik ka mo kundi din ako. Eh, wala pa na kaya ako. Parang ay papo. Ah, sige mo po. Parang gano'n. Parang ako rin. Wala, madali.
Visit ang height ng ibo. Ano ba? Pag nag-send ka sa Gcash, hindi mo ginari mag-picture ng dawa. Nalipasan ang oras. Wala. Yun nga, ito magkikibo. Picture ang height. Visit na height ng ibo. Karapahan ito mga height. Parang hindi man visit na height. Wala kong muna ang mga height. Tangay, okay, buwang pag Re, kunain ako sa imo, Re. Gago naman yun. Ha? Tangay, pwede nga nauman yung Magupin ka nga, hindi ko po. Pero hindi ko pala, ang paralis, hindi ko po.
Gawin ako ng Facebook. Gawin nyo.